my name is Pitchy Ocado and welcome to my YouTube channel. So for today's video, gagawa po ako ng makeup look na anime or kawaii makeup look. So I will transform myself into kawaii girl. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my new videos. So without any further ado, let's start our makeup session. So I'll turn myself into kawaii girl. So first, maglalagay pa ako ng primer. So I'm using this baby skin pore eraser ng Maybelline. So after natin maglagay ng primer, maglalagay na din ako ng foundation using this Superstay foundation, liquid foundation from Maybelline. Then, next step natin is maglalagay pa ako ng concealer sa mga pimple marks ko, under eye, tsaka sa forehead, and then sa T-zone. And then, blend natin siya using the sponge. Tapos na po tayo mag-foundation and then concealer. Next step is paglalagay na po ako ng powder. I will set my foundation with this powder, Clear Smooth All-in-One Powder Foundation from Maybelline. So I'm using, again, yung powder brush. Tapos na po tayong mag-powder. Next step is magkikilay naman tayo. So I'm using this Fashion Brow Shaping Pencil ng Maybelline. Konti lang siya. Ayan na po, tapos na po ako sa brows. Next step is, dito naman tayo sa eyes. Dapat magmukha tayo talagang anime girl, talagang tignan. So, I'm using this BYS na eyeshadow, Berries BYS eyeshadow palette. Then, I'm using this shade, yung Juliet, at saka yung itong shade. Itong shade, Juliet. And then, siguro mag-add din ako ng lighter shade. Ito siya yung Peachy. Name, Peachy. So, yun. Yun yung add ko. More on pinkish, reddish tone. So, we're done to our darker shade na eyeshadow. The next step is, maglalagay pa ako ng radiance. Ito siya. Itong kulay. Radiance. Ano siya? Shimmer shade. Lalagay ko siya dito sa aking, sa may inner part na talaga ng lid. Lagay siya dito. Then, after ko siya nalagyan dito sa lid natin ng eyeshadow,
Maglalagay din ako ng radiance dito sa may lower part ng ng lid, dito na sa malapit sa may waterline natin. Ayan na nga po, nalagyan ko na po ng shimmer eyeshadow yung eyes ko. So, finger talaga yung ginagamit ko pag naglalagay na ako ng mga shimmer, glittery, kasi mas kumakapit talaga sa skin or sa eyelid yung mga shimmer shade or eyeshadow. So, the next step is, maglalagay na po ako ng eyeliner using this Detail Makeover Liquid Liner. So, it's eyeliner time. So, di pa po tayo tapos sa liquid liner. Maglalagay pa po ako ng liquid liner dito. Yung parang anime talaga siyang tingnan. And we're done to our eyes. Tapos na pa ako mag-eyeshadow. Then, mag-liquid liner. The next step is mag-curl ako ng lashes, mascara, and I will put some fake lashes para more kawaii talaga tingnan. Ayan na po. Tapos na tayo sa eyes. The next step is magko-contour muna ako using this contour palette ng EB Advance. So, kailangan talaga matago natin muna yung mga taba-taba natin dyan. Ayan na po, tapos na po tayo mag-contour blush. After nating mag-contour, maglalagay po ako ng blush on using this Color Show blush from Maybelline in shade of Fresh Coral. Ayan na po, tapos na po akong mag-blush on. Then, the next step is maglalagay po ako ng highlighter using this Detail Makeover highlighter in the shade of Peach Pie. And then, we're done for our face, foundation, and eyeshadow. Then, next step is maglalagay na po ako ng lipstick. So, I'm using this Baby Lips lip balm. And then, this Superstay crayon, ink crayon ni shade of, hindi ko na alam kung anong shade ito. Basta number 55 ito. And this is my final look. Joke lang. Mag-change muna ako ng outfit, ng hairstyle, then I will be right back. And that's it for our video. This is the final look of my makeup transformation into a kawaii girl.
So, kung nagustuhan niyo po yung video na to, please like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my new videos. Thank you, bye-bye!